po ang paklay. Paklay po yan. Sarap, sarap. Yan po yung paklay natin. Okay. Kain na tayo. Hello po guys. Welcome back po sa Simpleng Luto na Inlik Channel. Meron po tayong bagong recipe ngayon guys. Ito yung tinatawag namin na paklay. Yung lamang loob ng baka. So ito yung pinakaunang proseso guys. Dapat palambutin muna natin yung karne or laman loob ng baka around 15 to 20 minutes para naman pag-isa natin mamaya yung malambot na siya. Okay? So ito yung unang proseso, palalambutin natin at saka slice natin yan into pieces na maliit po para bite size. Yan, ganon. So papakita ko yung ibang ingredients mamaya at saka yung pag-slice natin yan. Okay? So, stay tuned lang po. Sana magustuhan nyo yung vlog natin sa bagong vlog ni Simpleng Luto ni Inlik Channel. Okay? Thank you. So, yan po. I-slice muna natin to ng bite size. Yan. Hindi ko pa mahawakan kasi ang init pa eh. Yan. Ito yung laman loob ng baka guys. Yan. Tingnan natin. Pwede na kumain. Yan. Ganyan lang. Okay? O pagkatapos niyan, gigisa na natin. Yan lang. Okay? So, ubusin natin yan lahat, tsaka luluto na tayo ng paklay natin. So, yan na po guys. Ito na po yung mga ingredients natin. Okay? Sa paklay natin. So, of course, yan na yung pinalambot natin kanina, at saka slice natin into bite size po. Tsaka, yun po yung kanina, yung pinakuluan natin. So, galing yan sa natin, yung pagpalambot. So, yan yung katas niya. So, magagamitin natin yan mamaya kasi masarap din yan pag mahalo. So, mayroon tayong 3 tasa na labong po, yung bamboo natin na gulay. Labong po yan, labong, yung 3 tasa. Saka mayroon po tayong garlic, mayroon tayong luya, mayroon tayong onion, at saka mayroon tayong 3 kutsarang soy sauce po, toyo, at saka 1 kutsarang asukal, 2 kutsarang asin, at saka mayroon din tayong 2 kutsarang vinegar, mayroon tayong paminta, at saka mayroon tayong seasoning. And of course, mayroon din tayong bell pepper at saka siling labuyo. Okay? So, gagawin natin mamaya, gigisa lang natin, saka halo-halo na itong lahat ng ingredients. Okay? So, doon na tayo. Okay. Ayan na po guys. Umpisa na po natin. Oh. So, painit tayo ng oil. Ayan. Lalagay na natin tong natin. Garlic. Yung onion natin. Luya, of course, susunod na natin yung laman loob ng yung paklay natin, yung laman loob ng baka. Okay? La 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 la. Lalagay na natin itong yung paminta. Toyo. Ayan. Mamaya na yung vinegar natin kasi babalik ito sa titigas uli yan pag maaga natin ilagay yung vinegar. Okay?
lalagay tayo ng konting seasoning. Yan. Yan. Yung asukal natin, of course. Lalagay tayo ng asin. Yan, tatakpan muna natin, guys. Mga 5 minutes siguro, tatakpan natin. Lalagay na natin yung bell pepper at saka yung atas niyan kanina. Yung pinalambutan. Okay? So, yan na po. So, yan na, guys. Lalagay na natin to. Yung ano niya. Ayan. Ayan. Itong labong, guys, malambot na to, matapos na to pinalambot, lalagay natin to mga 3 tasa. Kung tingin nyo medyo marami-rami pa, pwedeng hindi ubusin, pwede din. Okay? So, lalagay natin yan. Pakukulo muna natin. Yan na, guys. Kumukulo na. Lalagay na natin yung labong natin. Okay? Ayan. Mukhang marami na to. Huwag natin ubusin. Okay? So, maya-maya ng konti. So, pwede tayo magdagdag ng ng sabaw. Kung gusto nyo na medyo marami-rami yung sabaw. Ito, mamaya na to kasi baka masyadong maanghang kapag lalagay na natin yan. Lalo na yung may mga bata gustong kumain, maanghang po yan. So, lagay na natin to. Yan. Takpan muna natin, guys. So, yan na po, guys. Dadagdag tayo ng 1 basong tubig para mayroon naman siyang sabaw. Yan. So, pagkulo niyan, lalagay natin yung suka at saka yung natin, yung siling labuyo. Okay? Dahil lang natin na kumulo. Yan. Lapit na. So, yan, guys. Add na natin yung vinegar natin. Okay? Tsaka siyempre, yung labuyo natin. Yan. Tatakpan natin. Huwag na natin gagalawin kasi naglagay na tayo ng vinegar. Kasi mag-iiba yung yung taste niyan kapag galaw ka ng galaw pag naglalagay ka ng vinegar. Okay? So, yan na po, guys. Luto na po yung paklay natin. Okay? So, lalagay na natin dito sa natin.
lalagyan, okay? Sana na-enjoy nyo yung video natin. Yan. Okay. Sarap. Okay. Lalagay natin doon. Okay. So, yan na po guys. Luto na po yung paklay natin. Sana nagustuhan nyo yung bagong video natin. At saka, sana po patuloy kayong susuporta sa simpleng luto ni Inlik Channel. At sa mga bago po, sana po subscribe kayo. Thank you po. Sana nagustuhan nyo yung bagong recipe po natin na paklay o laman loob po ng baka. Thank you po. Thank you. God bless po. God bless.